Let's start mga idol. May isi-share lang ako sa inyo mga idol na isang tutorial about dito sa V8. Ayan. Kung paano tayo makakakuha ng isang best sound effect. Minsan makikita natin mahina yung sound effect music natin. Dahil meron siyang connection dito mga idol na pwede natin gamitin na para lumito yung sound effect natin na medyo malakas. Kasi yung isang dito connection mahina siya. Kaya nito mga idol, meron ditong line. Paliban dito sa charging connection, ito mga idol. Ito sa charger. So, minsan ang ginagamit ko ito mga idol. Itong sa extra cord niya dito. Yung sound effect niya. Ito ang ginagamit ko nung una. So, mahina. I-try natin mga idol. Makita natin kung gaano kalakas yung yung dito yung control niya dito. Try natin. I-connect natin dito sa So, try natin mga idol. Ayan, kinunik ko na dito sa ayan, nakakunik siya sa line 3. Ito yung sa sound music natin. Ito. I-try natin yan kung gaano kalakas. Ito po yung ginagamit ko na sound effect music sa live streaming. Sagad na po yung volume niya. Yan na po yung pinakamalakas na connection niya. Ayan. Sagad na po yan mga idol. Pinakamalakas niya. So, pag yan ay nasa recording na, nasa live streaming kayo, mahina na yung niya. Mahina na yung sound effect music mo. Halos hindi na marinig siya. Sagad na sagad yan mga idol. So, subok tayo dun sa pangalawa. Yun, dito idol. Dito sa pangalawang to. Try natin dyan. Ayan, kinunik natin siya sa pangalawa. Tignan natin kung lumakas siya. So, mas lalong humina. Makikita natin mas lalo siyang humina. Doon sa magkatabing ito. Mas lalo siyang humina. Ang niya, recording. Kahit sagad na yung volume dito yan mga idol. Yan, sagad na siya. Sagad na yung yung mga control niya wala na, sagad na. Hindi masyadong maganda yung ating recording pag ganong mahina ang ating sound effect music. Wala na, sagad na talaga idol. Ayan. Yung volume ko dito yan. Yung volume natin sagad na. Ayan. So, may paraan pa kaya mga idol para mapalakas natin yan. So, saan tayo pipili dyan ng pinakamalakas na sound? Kasi ito yung ating mic control. Yung para dito sa ating mic. Ayan. Saan natin mapalakas yan. So, may isang paraan pa mga idol para mapalakas yan. Nagamit tayo ng isang cord. Ito. Meron siya ditong cord. Ayan. Dito. Pang saksak. Hindi ko kaanong kabisado kung anong tawag dito mga idol. Para doon sa dynamic mic natin, meron tayong dynamic mic. Yung malaki nating connection dito. Gagamitin natin yung mga idol. Lumakas yung sound natin. Ito. Ito yung dynamic mic natin. I-try natin na i-connect yan sa sound effect music natin kung gaano siya kalakas. Nakikita nyo. So, kailangan yung cord.
So, ang kailangan yung cord ay ganito. Ganito kalaki, mga idol. Yung kasya dito sa saksakan ng ating mic. Ayan. Para maganda yung kanta mo. Ayan. Oh. Diba, mga idol? So, ito yung improvise ko lang. Nabili ko sa Shopee ito. Medyo maluwag siya. Pero kung makakabili kayo ng ganito, tapos may connection na talaga na parehas, yung maliit yung dulo, mas maganda. Hindi na, kasi sa gitara ko to ginagamit. In-improvise ko lang ito. Ayan. Yung chord na to. So, try natin i-connect dyan. Yung mapapalakas natin yung sound niya. Pag dito kasi mahina eh. Mas malakas pa yung sa pangalawa. Yung lilipat natin sa pangalawa. Balik ulit natin doon. Ayan o. Medyo maririnig mo yung boses niyan dyan. Malakas-lakas. Ayan. Subukan natin kung ano ang lakas niyan. Ayan. Pero yung ibang dito, ayan. Malakas naman yun. Naka yan. So, problema lang natin yung natin. Yung para sa sound effect natin. Medyo mahina. Lalakasin natin yan. Gagamitin natin ito mga idol. Ayan. So, ito na po yung muling alas natin para mapalakas yung ating audio music. So, i-connect natin dito mga idol. Ayan, dito. Sa dynamic mic. Ayan. Ayan, dito nakakonect mga idol. Para lumakas yung ating music. Doon naman mga idol, dapat kontrolado natin sa volume. Kasi, magkasabay na itong mic at saka yung music. Ayan. Pag dito, magkasabay na yung dalawa, yung mic mo. Try natin mga idol doon. Ayan. Dito magkasabay na yung music mo at saka yung mic. Isa lang ang control na. Kaya dito ka magbabawas ng volume control sa iyong cellphone. Kasi malakas talaga dito. Ito ang pagkakaiba mga idol. Ayan. Ganyan sa kalakas. Pag nandito sa sa dynamic. So ganun siya katindi ang mga idol lakas pag nandito sa dynamic mic. Pero dapat balansin na rin ang iyong ang music. Ayan. Kung magdadagdag ka ng dito, ayan, ng iyong boses, pwede rin. Kontrolado naman ang volume dito sa cellphone mo. Ayan. Pwede mo palakasan. Di ba magandang mag-live streaming habang medyo malakas-lakas yung sound effect music mo. Tapos kung halimbawa kakante ka dito sa malakas yung music mo. Parehas yung dating. Naririnig mo yung music mo at naririnig mo rin yung boses mo. Pwede mong palitawin yung boses mo. Pwede mong tabunan ng kanta. Pwede mong dayain. May daya dito. Di ba maganda mga idol? Simple lang yan. So, isang tips ko sa inyo mga idol yan. Kung paano nyo mapaganda yung music mo. Yan ang ginawa ko mga idol. Kasi nang problema ako nun, mahina yung aking sound effect music. Pinag-aralan ko rin naman mga idol dahil ako nag-aano ng sound system. Kaya doon ko kinonek. Ayan, ikinonek ko doon sa dynamic mic. Ito siya. Ito yung mic natin, ito. Ayan. Ito yung headset natin.
Ito naman yung pwede mong gamitin din sa ano, ibang audio pero mahina. Mahina siya. Mahina yung ano niya, sound. Ito yung nakakunik sa cellphone natin para sa recording. Ayan. So yun lang po muna maisi-share ko sa inyo mga idol. Sana makuha niyo yung aking ano, connection ng wire para lumakas yung ating live stream, yung ating music. Subukan natin yung kumanta. Kung gaano kaganda yung ano, timing ng boses niya. Pwedeng balansehin kung saan ka. Try natin mga idol kung gaano kalinaw itong kanta sa kaya connect dito sa dynamic mic. Anong pagkakaiba? Darating nga ba ang panahon at oras nang ika'y iibig pang muli, sinta? May aalis mo bang pangangamba? Sa puso ko'y hanap-hanap laging ikaw. Kung makita ko ang iyong luha, ikaw ba ay nangangamba? Ang tiwala ko sa iyo ay nasa rin sinta. Di ko ibig na ika'y masaktan. Di ba ang ganda mga idol? Di ko ibig sabihin ika'y nagkukulang. Di ba tayo ay magkaisa? Magkalakip sa lahat ng oras, o sinta. Mayroon bang hadlang sa pinag-isa ng may kapal? Anong bagay ba ang katumbas ng iyong pagmamahal? Gaano mang pagsubok kang sa atin ay naghihintay. Asahan mong Diyos natin na bigis kailan pa man, kailan pa man. Ikaw ba ay nangangamba? Ng tiwala ko sa iyo ay nasa rin sinta. Mayroon bang hadlang sa pinag-isa ng may kapal? Aling bagay ba ang katumbas na iyong pagmamahal? Gaano mang pagsubok kang sa atin ay naghihintay. Asahan mo Diyos natin na bigis kailan pa man. Mayroon bang hadlang sa pinag-isa ng may kapal? Aling bagay ba ang katumbas na iyong pagmamahal? Gaano mang pagsubok kang sa atin ay naghihintay. Asahan mo Diyos natin na bigis kailan pa man, kailan pa man. Bigis kailan pa man, kailan pa man. Ayan. Di ba maganda mag-sound mga idol pag ano, malinaw yung sound effect music. So yun po ang pagkakaiba mga idol ng ano, yung dalawa yung naka-connect dito sa mismong audio music niya. Isa doon po doon sa dynamic mic. So maraming salamat po sa inyong panonood mga idol at yun po i-share ko sa inyo dyan sa about sa B8. Sa mga hindi po nagsusubscribe sa aking channel, huwag kalimutang
Pindutin po ang subscribe button at ang notification bell para updated po kayo sa aking mga video. So maraming salamat po mga idol sa inyong panonood at sa aking pag-share po ng aking konting video. Bye-bye!